Hello, tay. Gusto mo damit? Bibigyan kita damit. Damit. Gusto mo? Oo. Gupitan kita, gusto mo? Gupitan mo yung buhok mo. Tingnan mo! Ha? Tingnan mo! Ayaw mo? Kaya na galit eh. Parang nahambahan ako eh. Pero okay lang yung boss na ano natin. Yan si tatay. Hello, tay. Gusto mo damit? Bibigyan kita damit. Damit. Gusto mo? Oo. Gupitan kita, gusto mo? Ha? Gupitan kita tapos bigyan ka ng damit. Walang damit eh. Wala ka ng damit? Gupitan kita. Ha? Kalbuhin natin ito, tapos bigyan ka ng damit. Saan damit? Ayun oh, may damit siya oh. Ha? Ano? Ha? Kalbuhin kita. Sabihin saan? Ito, tanggalin ito yung ano mo. Ha? Okay lang? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, tay? Ha? Ano pangalan? Henning? Ilang taon ka na po? Hindi mo alam? Sige. Gupitan kita. Tapos mabigyan kita damit. Sige. Pagkatapos, bigyan kita pera pang bili ng pagkain na. Sige. Gupitan kita. Gupitan mo yung buhok mo. Tingnan mo! Ha? Tingnan mo! Ayaw mo? Sarap. Gupitan mo itong ano. Gupitan mo muna to. Tapos mo yan. Isuot na. Sige. Ang suot na tay. Tapos mo yan. Ito. Tapos mo na to. Ayan. Bigyan kita pera. Sige na. Tapos mo na yan. Bye-bye! Tapos mo na yan. Ito na. Isuotan mo, Ji. Ito na suotin mo. Sige na yan. Ito. Ayan. Galing. Ito to. Yeah. Ano bro, pagkupitan natin to? Kaya pagkupit. Oo. Upo ka dito, upo ka. Ayan, sige dito. Ayan guys, sagot pa. Ay, mapagupit si kuya kasi mahaba na yung buhok niya. Pagupitan natin. Buti pumayag eh. Kaya na galit eh. Parang nahambahan ako eh. Pero okay lang yung boss na ano natin. Ayan na, sige. Gagwapo na yan si tatay. Ayan guys, so, buti pumayag eh. Talbuhin na lang natin to. Grabe, ang tigas talaga oh. Tingnan mo. Grabe. Yan, malapit na.
takos. Grabe, ang tigas. Ang tigas ng umbok ni Kuya. Magwapo na yan, Dong. Yan, buti na lang pumayag si Kuya eh. Pogi na si Kuya oh. Malapit na. Tigas, hindi ano, hindi pwedeng mabilisan to kasi parang ano yung putik sa ulo niya oh, sobrang dami na. Pero at least nalinisan natin si Kuya, di ba? Para mano na to. Tagal ko na to eh, mga siguro nakalimang beses na ako pumunta dito para gupitan si Kuya. Kaya pumayag eh, ngayon pa lang pumayag. 5 taon na yata to dito na ano eh, lakad-lakad si Kuya dito na area. Bagong damit, bagong short. Pagbalik, dala mo chinilas, Dong. Oh, tingnan. Balik na natin. Meron kami damit. Sabi mo nga sa ilang buwan na sa dito. Ilang buwan na to dito, Tay? Di, bago mo lang ako dito, ba? Ha? Bago mo lang ako dito. Ah, bago lang. Ilang ano mga... Oo. Tarong araw na. 3 araw na siya dito. Oo. Hindi, bago lang ako dito dyan. Ayaw. Ilonggo man ko. Ay, Ilonggo. Ilonggo din ako. Luwas ka. Oo, Ilonggo. Ah. Lumago ka lang dito? 3 araw ka pala? Oo. Hindi, isa ko nakita dito. Ah, dito 3 araw pa lang. Pero hindi naman nangaaway mo, Tay. Hindi man. Dapat lang bato yung stop na yun. Ayaw pa sana mo pagupit. Nagagalit. Bato ba? Oo. Yan, bato yun, oh. Anong mabato siya? Oo, dapat tabi. Oo. Kaya gupitan natin para ano, Guwapo. magwapo, matanggal yung mga ano sa ulo. Gwapo na. Ayan. Gwapo na si tatay oh. Tawa man. Oo. Tignan mo yung ano niya, ang itim-itim mo. Tama tay. Okay. Ayun oh, gwapo na. Interview mo siya. Ano? Sobrang ano, tagal na siguro nagagupitan ito kasi purputik na yung ulo. Dapat maliguan siya no. Hindi tayo makaligo, ano lang. Pagbalik na lang natin no. Tama, okay na? Okay na? Ayun, gwapo na. Kapalumbok niya no. Bagong damit. Antay, magaan ng ulo. Magaan. Ha? Magaan na, gwapo ka na oh. Ganda na ng ulo mo oh. Gwapo na. Gwapo ka na. Yan. O, tanggalin natin itong. Tanggalin mo yung Ayun, ano. gwapo naman. Ha? Tanggalin natin ito. Ano ba to? Yan, tanggalin mo yan. Yan. Pinagtali nito. Para hindi magigpit. Baka tinalian siguro ito ng ano niya, pamilya na no? Baka. Sinong tali nito tayo? May nakatali pa. Ay, ano natin?
Yan, gwapo na. Ayun po, ano mo? Ano ko mo? Wala akong dalang gloves, nakalimutan ko. Sanitize ka na lang. Mag-sanitize na ako mamaya. Nakalimutan ko yung gloves eh. Naputol na yung kuko niya oh. Matanda ng mukha. Yung kaya ito, at least nalinisan siya. Para luminis naman kunti. Ito, kabila. Ang bait naman mas tatay eh. Ilang beses ko ito pinupuntahan dito eh. Oo. Bigyan natin ng pera guys para magpapili ng pagkain. Bili mo ng mga kahit kaya pabalik. Yan, gwapo na si tatay. Bili ka pagkain mo, tay, ha? Tay. Guys, ito nga pala si tatay. Sa gustong mag-donate sa kay tatay ng kahit ano lang, mga damit o mga lumang mga gamit nyo, pwede nyo comment lang po kayo sa baba kasi bibigyan at babalik natin si tatay sa susunod para dito tayo maano. Kasi matagal na to dito eh, mga 5 taon na yata to dito, pag-alagala lang. So ngayon, gagawa tayo ng ano, babalikan natin ito ng babalikan para maayos yung mga damit nyo. So yun lang, salamat. Bye-bye, tay. Bili ka pagkain mo.